Diyos maray na hapon sa Indogabos mga tugang and welcome na naman po sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ngayon aldowning Sabado petsa 8 kang bulan ning Oktubre 2025. Kumusta po kamo mga tugang ngayon na hapon? And by the way, ini po sa rong recorded program kasi ang sa indong lingkod ay maduman po sa San Jose, Camarines Sur dahil ako po ay nangako na magmisa duman sa sakuyang pinsan na nagadan 40 days ago. Kaya ko itong pagkagadan kaya day ako nakaduman kasi abalang-abala talaga ako digdiho sa gawain sa university. Mga recollections kay itong panahon. Kaya sabi ko sa 40 days na lang po ako maduman. Kaya ngunyan, dahil po ako makapag face to face o makapag live. Pero ito po ay sabi ko tape as live naman. But anyway, ipangadyi po natin ang satuyang pinsan, si Ernesto Pilapil, akit ni Judge sa Pilapil duman sa Digaon, Camarines Sur. Pero ngunyan naka-star na po kasi sinda duman sa San Jose. Anyway, mga tugang, ngunyan na Sabado sa tuya na pag-urulayang giraray ang magayon na bareta kaysa sa masamang bareta. Masamang bareta kasi, ang masamang bareta ay ang bagyong si Juan, Pero alam mo mga tugang, naniniwala pa rin kita na ang Diyos ay makapangyarihan. At dahil tayo ay naniniwala na ang Diyos ang makapangyarihan, at naniniwala tayo, magdasal pa rin tayo. Importante po kasi ang pagpapangadyi. Pag nangangadyi kita mga tugang na nagtutubod. Kasi minsan nangangadyi kita for the sake of praying. And actually, hindi man gaano talaga praying yun. Ang tawag ko minsan dyan, parang recitation lang. Ang tunay na dasal ay talagang galing sa puso. Taimtim na dasal. Yung galing talaga sa ikabuturan, sa kalooban, hindi galing sa nguso, kundi galing sa puso. Kasi minsan may mga taong nagdarasal, galing sa nguso lang, pero hindi galing sa puso, at hindi rin galing sa isipan. Kaya nga ang tunay na dasal, the meaning of prayer is lifting up our hearts and minds to God. And at the same time, surrendering. Because a true ang tunay na dasal ay ang pag-surrender everything to God, so that sabi nga, it is not we doing but it is God doing, So hayaan natin ang Diyos. Kaya nga lang kinakailangan trust in God, yun na, wala nang halong pagdududa. Hindi yung baka sakali. Minsan kasi pag nagdarasal tayo ay baka sakali ibigay ng Diyos. Alisin po natin yun yung baka sakali na yan. Baka sakali ibigay ng Diyos. Pag tayo nagpapangadyo o nagdarasal, ang ating gawin, ay yung ating ugali ay talagang ako'y naniniwala sa Diyos. Kaya nga at the same time, thy will be done. At kaya nga, importante mga tugang, ang preparasyon. Kaya kung titingnan natin, kahit sa pagpapangadyi, letter P din yun, sa pray, letter P din yun, ang importante is preparation. Real prayer is talagang prayer that you need to prepare. Prepare. Importante sa buhay kasi preparasyon. Ang lalo ngayon, siyempre i-prepare din natin ang ating mga sarili. Kaya nga isa sa pagpapangadyi ay ang pagsunod. Kaya thy will be done. Ay, yung problema sa tuya, nangangadyi kita. Pero hindi man sinusunod ang kagustuhan ng Diyos. Sinusunod pa rin natin yung kagustuhan natin. That is not prayer. Ang definition ng Christian prayer is thy will be done.
Ang pagan prayer or worldly prayer, ang ibig sabihin is, my will be done. Ang gusto ko ang masunod, hindi ang Diyos ang masunod. Yan. Kaya, kaya ang importante, ang Diyos ang masusunod, hindi ang tao ang masusunod. Not my will be done, but God's will be done. Yan ang tunay na prayer. Ano? Kasi minsan nagdarasal tayo, pero kulang naman tayo sa gawa. Ayun. Ang tunay na dasal ay hindi nga ngawa na ngawa, kundi ang tunay na dasal ay nanggagaling at may kaakibat actually, o may kasama po yan ng paggawa. Ano? Tulad ng limbawa, ito po, nagdarasal, nagtitiwala daw siya sa Diyos. May istorya po kasing ganito, So, dumating ang malakas na ulan, halos nagkabaha-baha. Sabi niya, hindi ako pababayaan ng Diyos, hindi ako pababayaan ng Diyos. Hindi ako pababayaan ng Diyos. So, yun na nga, tinawag na siya, silikas na kayo, umalis na kayo dyan sa lugar ninyo kasi malapit kayo sa ilog. Sa panahon ngayon, nagbaba talaga. Umalis na kayo sa ilog, sa bahay ninyo kasi baka tumaas ang tubig sa ilog. Hindi na ako pababayaan ng Diyos. Nagtitiwala ako sa Diyos. Yun. Well, ito po ang nangyari. So, di una, tumaas na hanggang tuhod. Hindi pa siya umaalis. Basta yung mga kasama niya, umaalis na pero hindi siya sumasama. Hindi ako pababayaan niyang Diyos. Hail Mary po. Nagdasal siya, Hail Mary. Tapos hanggang nasa leeg na, nagpadala ng bangka. Kasi nasa leeg na, may bangka na talaga. May motorboat na, may itong rubber boat na. Hindi ako pababayaan ng Diyos. Hail Mary, full of grace. Hanggang nandoon na sa lampas na ng ulo. Report, hindi ako pababayaan ng Diyos. Nagpadala ng helicopter, ayaw pa rin umalis. So, alam mo mga kaibigan, sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya, alam mo, totoo, tayo ay nagdarasal. Pero alam mo, itong mga baha-baha na ito, ay kagagawa na rin. Hindi lang po ng ulan ito eh. Although talaga because of the climate change, nagbabago na po ang panahon dahil sa bakit? Inabuso na po kasi ng tao ang kalikasan. Dati nung panahon wala naman mga quarrying, Kaya wala naman gaanong mga baha-baha. At hindi, sabi nga, dito dati hindi naman kayo binabaha, ba't ngayon binabaha na kami? Kasi yung mga puno sa kabundukan ay pinutol na po yun. At hindi lang po nawala ng mga puno sa kagubatan, kasi dahil sa kaingin o sa iba mga bagay na ginagawa ng kasakiman ng tao para magkapera lang ang tao, hindi lang po yung quarrying, isa po yan. Basta importante quarrying. Alam mo, ako'y naniniwala po, na dapat gawin natin ang mabuti at tama. Isa sa mga naalala ko yung secretary ng DENR na walang iba kundi si Lopez. Mga tugang si Gina Lopez, Well, nagada na po siya. Alam mo, may nabasa po ako sa Facebook na masasabi natin totoo po ito nangyari. Na siya po, ano bang ginawa sa kanya? Siya po ay na-assign na siya ang secretary ng DENR. Pero alam mo, ginawa niya ng mabuti ang dapat niyang gawin. She was kicked out from being the Department of Energy and Natural Resources Secretary by 16 votes over 8 against her. Tingnan mo? And within 10 months in her post, actually, marami siyang napasarang mga sabi nga 23 mining operations, banned open pit mining and shut down half of the country's mining companies. Unfortunately, ito po, the members of the Congressional Committee decided to remove her. As some of the 16 members who would be voted are connected to the mining industry. Tingnan mo, selfish reason eh. Which explains why most of the mining operations resumed after Gina Lopez got fired. Tingnan mo? At pagkatapos doon,
Ito po ang meron siyang sinasabi mga tugang, magayon sinasabi ni Gina Lopez na if you sabi nga, if you destroy environment, tandaan po natin, maliwanag po kasi ito eh. If you destroy the environment, talagang ang mangyayari, sino po ang aapektado lagi? Ang apektado po mga tugang ay ang mga mahihirap. May sinabi siya eh. Actually, gusto kong iparinig sa inyo ang kanyang sinabi na yung sinabi niya talaga na apektado ang mga mahihirap pag may baha. Kasi sila po ang tinatamaan. Kasi nga nawala na po ang ating mga first defense line, our first line of defense, Kasi pagpuputol ng mga puno, ang mga quarry, kaya mga tugang, ano po ang nangyayari? Yun, Dahil sa kasikiman, tayo ay nauuwi sa kapahamakan. Anyway, babalik ko si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos,
Okay, balik po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP. Ngunyan na aldaw ning Sabado. Kailangan din i-prepare natin ang ating mga sadiri. Ano? Sabi ko nga kanina, ay so paalala po ito. Binabalikan ko lang po. Kasi may mga tinatawag natin na mga taong nagsasabi na may mga taong concern for the environment. May mga tao, pero hindi pinakikinggan eh. Ano? Naalala ko din, even before yung may nagsabi doon, even na nangyari nung 911 na may nagsabi na, mag-ingat kayo kasi talaga may mangyaring masama dito sa Amerika. Hindi yung pinakikinggan eh. Bakit kaya yung mga katotohanan, ang kabutihan, hindi pinakikinggan? Ang pinakikinggan ay ang mga kasinungalingan. Bakit pinakikinggan ng mga pambobola? Kaya nga po, at anong nangyari sa atin, nauwi tayo sa kapahamakan. Alam mo, sabi ko nga nung nakaraan, sinabi na talaga ito ni Gina Lopez. Siya po ay naging Environment Secretary ng Environment and Natural Resources Secretary. Nga lang pinaalis siya ng mga nandoon sa Congress. O tingnan mo, ngayon nakita po natin. Bakit kaya? Kasi tingnan mo pala, itong flood control, yung mga nangyayari niyan. Kasi may silang, ito po sabi nga, muling nag-viral nga, sabi nga uli yung ni Gina Lopez na sinabi niya, napakagaling sinabi niya, sinabi niya kasi, if you kill the environment, you killed everything. 1/3 of the Filipino people depends on our natural resources. At sino ang magdudusa kapag winasak yung kalikasan? Sino? 'Di ba? Yung mahihirap. Bakit? Yung iba, may eroplano yan eh. May helicopter yan. May mayaman yan. Tatakas yan sa Pilipinas. Mawawala yan dito. So, meron sila. Pero tandaan mga tugang, ito po ang makikita natin dito. So, sana ang importante mga tugang ay pakinggan natin ang katotohanan. Hindi yung tayo ay mabubula ng pera, mabubulag sa pera, mabubulag kung saan-saan. Kaya mga tugang, mag-ingat po tayo. Kasi maraming hindi po yung mga bulaang propeta. Sila po ay nagsasabi. Matagal lang sinasabi. Ang problema, hindi tayo naniniwala. Yun na nga. Ito, kaya nga maraming napapahamak. Kaya hindi mo masisisi. Ako, sorry po sa mga kapatid natin mahihirap kasi ito po, tingnan mo sa quarrying. Alam naman ng mga mahirap may nagka-quarry sa taas. Pero pinababayaan lang natin. Bakit? Huwag ka na mag-ingay. Ito, pera, bigyan kitang pera. So, anong nangyari? Sige, okay. Pero pagdating sa sakuna, okay? Pagdating na yung kalamidad, sino bang apektado? Yung nagka-quarry? O nagpa-quarry? O yung mga nandoon sa barangay o lugar na pinagkwakwarihan. Hindi ba? O yun, sagutin po ninyo ako. Pero dahil sa kapabayaan, yun. At dahil sa kasakiman, ito po ang problema ng Pilipino eh. Ako kagagaling ko lang po sa Europe, kagagaling ko rin sa Dubai, marami ako napuntahan, nakita ko po, lahat sila sa Dubai. Bakit at kung makikita ninyo ang Dubai, very progressive. Bakit? Zero corruption. Bakit? Pag may corruption kasi, pinaparusahan. Totoo, ang Muslim talaga, pag nagnakaw ka, putol kamay. Kaya, anong ginawa mo? Talaga may kaparusahan, lagi may kaparusahan. Sa atin, hindi kaparusahan. May lagayan. Lalagay lang natin, di ba? Maglagay ka lang. Hindi ka na parurusahan. Doon walang lagayan. Pagdating sa Muslim, wala. Kaya takot na takot silang gumawa ng masama. Kaya nga, ito po, ang nangyari dito sa atin, wala nang kinatatakutan eh. Wala. Awan ko kung natatakot pa sila sa Diyos. Ito nga, takot na takot naman tayong ito, may parating na bagyo. Ngayon, ano po ang mangyayari? Dahil sa ating kapabayaan. Kaya hindi lang po ito isisisi natin sa mga politiko, isisisi rin po natin sa ating mga sarili. Bakit? Tayo rin po kasi ay nagpapabaya. At hindi lang po din minsan. Tayo po ay nakikipagkuntsaba. Bakit? Parang patuloy ang kanilang pagkakwari,
tayong mga nandiyan sa, sa middle at the same time, na sabi, Father, naaambagan naman kami. Naaambunan pa lang kami, Father, eh. Naaambunan. Kaya hindi na kami iingay. Pabayaan na lang namin. Pero pagdating ng malakas na ulan, pagdating ng mga sino ang tatamaan? Yung mga malapit doon sa Quinarihan. O tingnan mo nangyari sa Cebu. O nakita natin yun. Hindi lang po yun sa dahil sa flood control. Totoo, maliban sa flood control, ang laki-laki ng pera, hindi ba? 26.6 billion na dapat yan. O sana. Pero kahit nalagyan natin ng flood control yan, pero kung ating sisirain ang ating kalikasan, puputulin ang mga puno, pagkatapos sisirain ang mga kabundukan, ano po ang mangyayari? Kapahamakan. Ang kapahamakan po, nag-uugat po yan, number 1, sa hindi paggalang sa nilikha ng Diyos. So we abuse creation. We have not used creation but abuse creation. At the same time, tayo po ay nagpabaya. Nagpabaya po tayo. O nagpapabaya po tayo na hayaan natin ang kasamaan, ang mangibabaw. Hayaan natin ang pera mangibabaw. Ang takot sa tao ang mangibabaw kaysa sa takot sa Diyos at sa kalikasan. Hindi na tayo takot sa kalikasan eh. Hindi na rin tayo takot sa Diyos eh. Takot tayo sa tao. Bakit kaya? Tingnan mo, ang tao mamamatay. Pero sino ang may hawak ng buhay ng tao? Ang Diyos pa rin eh. Kaya nga, mahalaga po ito eh. Magbalik loob na tayo sa Diyos. Ang mahalaga ay pagsisisi. At ang pagsisisi ay hindi lang pagsisisi po na, I'm sorry. Nagsorry na po ako. Hindi po yun. At tandaan po natin, ang pagsisisi ay number 1, hindi lang pag-amin. At ang hindi lang pag-amin, kundi ang paggawa ng kabutihan. Paggawa ng kabutihan. At ang pangatlo, paggawa ng kabutihan ay ang pagsasauli ng ninakawan. Yan importante. Kaya mayroon tawag contrition po. Yan importante yan. So, sa tuya ay ang talagang pagtitika. Ang tawag hindi lang pagsisisi. Kaya sabi mga tugang, sabi nga ito, marami ang nakakita ng koneksyon ng mga pahayag ni Gina Lopez matapos ang matinding pagbaha at pinsalang iniwan ng bagyong Tino sa Kabisayaan, kalamidad na inuugnay ilan sa tuloy-tuloy na pagkasira ng kapaligiran bunsod sa pagmimina at iba pang paminsalang aktibidad sa kabundukan. O dito sa Albay, tingnan natin. O lalo, hindi pa nga nagbabagyo. Tandaan mo, lakas pa na ng ulan. Doon sa Ginubatan. O yung mga pagbabaha doon. Sa Masarawag ba yung whatever. Nakalimutan ko. Meron na nandoon po sa may Ginubatan. Basta I know, sa Ginubatan po yun. Nakita ko po nga sa video. So alam mo, ito po, ang sabi niya, Anya, whose duty is to protect the people. Tandaan po natin ngayon. Kanino ba talagang tungkulin na ipagprotektahan ang Pilipino? Hindi ba gobyerno? Kaya nga tayo nag-i-elect ng mga opisyales. At pagkatapos yung mga na-elect natin ng gobyerno ng opisyales, o ano ang ginagawa? Sa kanilang bulsa na pupunta. Kaya nagkaroon ng katiwalian na mabuti na nabisto. So, tama na, sobra na. Di ba? And when you make decisions based on business interests and selfish interests, you have shirked your responsibility. Tingnan mo, you have lost the moral ascendancy to rule the government because to you, business and money is more important than the welfare of the people. O tingnan mo nangyari sa atin ngayon. So, asa ng gobyerno? Hindi natin napaghandaan yan. Bakit? Ano ang pinaghandaan ninyo? Ano ang pinaghandaan natin? Maging mayaman. Pero hindi natin ipinaghahandaan ang magandang kinabukasan, dala ng pag-alaga ng ating kinabukasan. Yan problema, tanda natin. Napakaganda po ang sinabi ni Gina Lopez.
Totoo po, ang sinabi niya, hindi po ito, kaya tingnan mo, unang-una, anak mayaman siya. Pero hindi po siya naging nepo baby. Siya po ay naging, may advokasya po siya. Ang advokasya niya po ay, kaya yung bantay bata, isa pa yun. Advokasya niya pag-alaga sa mga bata. Kaya natatandaan natin noong panahon ni Lopez bilang kalihim ng DNR, pinasara niya at pinahinto ang mga operasyon, ilang kumpanya ng minahan, lumalabag umano sa mga batas, pangkalikasan. Dito na, alala ko din dito, ang ating gobernador, pinasara niya yung mga quarrying. At maraming nagalit, kaya nga gusto siyang tanggalin, At ito nangyari. Hintayin po ba natin na malubog ang Albay dahil sa quarry dyan sa Mayon Volcano? Tanong lang po. Babalik po si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Ang oras sabi ko niyan, 35 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Cobra Energy Drink. Tatak mo, Tatak Cobra. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Anyway, ito po muli si Father Boots sa ating programang Maray na Hapon. Hindi po ako galit nagpapaalala lamang po ako. Kasi importante. Ang mga nagpapaalala. Kasi kung wala nang mga nagpaparumdom, wala na. Kung hindi na wala nang mga taong nagpapaalala, tingnan mo, yung mga propeta nagpaalala nang sila nabubuhay pa. Pero anong ginagawa sa mga propeta? Pinapatay. Naggumawa kayo ng kabutihan. Anong ginawa? Pinapatay. O tinatalsik, inaalis na ng kapangyarihan. Tulad ni Gina Lopez, may
ano siya, na sekretary ng DNR, pero talagang tinalsik siya. At tandaan po natin, ulitin ko, napakagandang sinabi niya, ha? Sino talaga ang maghihirap? At sino po ang magdurusa? Pag winasak ang kalikasan, sino? Yung mga mayaman? Hindi po ba ang mga mahihirap? Tayong mga mahihirap ang tayong naapektuhan? Kaya sana po, tandaan po natin, huwag tayong magpabaya. Kasi ang problema po kasi ngayon is hindi lang negligence. Kaya hindi lang omission, kundi tayo talaga ay nagpapabaya. Bakit ka nagpabaya? Pabayaan mo na yan. Pabayaan mo. Total, may pera naman tayo. Binigyan naman tayo ng pera ni gobyerno. Binigyan ng gobyerno. Binigyan naman tayo ng ganito. Hindi po solution yun eh. Corruption po yan, hindi solution. Ang corruption is never a solution to your living. Akala natin ang corruption, sa eleksyon, nabigyan ka ng pera. Oy, solusyon na ito sa aking buhay. Hindi po. Corruption is never a solution. Tandaan po natin yan. Yan po, sana doon po nga sa Cebu ang nangyari. More than 100 ang namatay. Sa Cebu. At sabi nga doon, ang flood control project, 26.6 billion. Saan napunta ngayon yun? Kaya mag-ingat po tayo. Huwag tayong magpapadala. So, we have to, ito po ang pangapunan ng simbahan. Accountability and responsibility. Kaya nga, dapat tayo gumawa ng peaceful action. Hindi po revolution, hindi po violence, kundi ang importante, peaceful actions against corruption. Yun po ang mahalaga. Yun po ang pangapunan kang Catholic Bishop Conference of the Philippines, na sinasabi ni President Cardinal Pablo David. Inireaffirm po niya ang kolaborasyon ng simbahan at ng civil society groups to combat corruption, emphasizing especially yung flood control controversy, should be held accountable. Hindi yung, pabayaan na lang natin yan, wala naman mangyayari. Alam mo, wala talagang mangyayari kung tayo ay magpababaya. Totoo yan, ha? So, pabayaan na lang natin. Total, matatakpan naman ng ibang issue yan, eh. Pabayaan na lang natin. Yun, pabayaan na lang natin. Mali po yun. Tandaan po natin ito, minsan sa mensahe niya, sabi niya, he urged the public to pursue accountability and transparency while maintaining non-violence. Ito po naman talaga, and constitutional order and peaceful democratic participation. Sabi nga niya, pag mayroong pag-amin, pagsisisi, pagsasauli, ay mas madaling lumago ang tunay na pagpapatawad. Kasi, patawarin lang natin. Una-una, hindi naman inaamin. Paano pa patawarin ang hindi umaamin na nagkasala? Katandaan natin, kahit sa confession, hindi mo pwedeng ipatawarin ang sino mang, Father, ako'y nagkasala. Dapat sabi niya po, Father, ako nagkasala. Ako po'y nagnakaw. Usually, pag nanakaw, ang penance dyan, isauli mo ang iyong ninakawan. Yan naman talaga ang penance dyan. Pag hindi mo isinauli ang iyong ninakawan, wala din po yan. Tandaan po natin, the importance of admission. Number 1, admission po kasi. Number 2, repentance, ang pagbabago. At number 3, ang restitution, para magkaroon ng tunay na kapatawaran. Kaya nga, magtulong-tulungan po tayo. Magtulong-tulungan po tayo. Kasi importante, lalo sa panahong ito, magtulong-tulungan po tayo. Kaya, kasi sino ang mapapahamak? Sino ang palaging nasasawi? Sino po ang tinatamaan ng mga baha? Hindi po ba yung mga mahihirap? Kung makikita ninyo yung mga pictures doon sa Cebu, yung mga tao nandoon na sa bubong. Dala po na yan sa pagsira sa kalikasan. Kaya wag po natin sirain ang kalikasan. Yung sinabi ni Gina Lopez, ito po,
who suffers if you kill the environment, it is the poor. And whose duty is to protect our people, it's the government. Kaya nang nag-isang secretary of ng DNR, kaya nga pinituktahan niya, pinoprotektahan niya talaga yung mga tao. Pinaalis nga lang siya. So ngayon, yung pala may mga masakim. So it's the government, and when you make decisions based on business interests, you have shirked your responsibility. You have lost the moral ascendancy to rule the government, because to you, business and money is more important than the welfare of the people. Kaya ang tanong po natin, ang importante po ba ay ang kalagayan ng ating mga mamamayan o ang ating mga pangsariling kayamanan o ang satuyang sadiring interes? Yan po. Kaya nga, ang ebanghelyo sa araw ng bukas, bukas po ay maganda, sa bukas ay kapistahan po ng pagtatalaga ng palasyong simbahan ng Laterano ng Roma. Kagagaling ko po lang doon nung nakaraang linggo, nagpunta po kami, pumasok po ako doon sa the mother of all churches, kasi ang una. Kaya doon sa kaliwa, tandang-tanda ko, pag pumasok ka doon sa simbahan na yun, ang unang makikita mo doon ay ang monumento ni Constantino. Bakit si Constantino? Dahil si Constantino, nangako siya na palalayain ang mga Katoliko, na magtayo ng simbahan kapag siya'y nanalo. Kaya nga, nang papunta na siya doon sa digmaan, nanalo siya at tinupad niya ang kanyang pangako. Kaya hinayaan na magkaroon ng simbahan. And the first church, kaya mother of all churches is St. John Lateran. At kaya nga, yun po ang pinaka-cathedral sa Roma. Hindi po sa Vatican, hindi po sa St. Peter. Kaya nga, ang cathedral, ang upuan ng Santo Papa, the Bishop of Rome, kaya Orbe at Orbe, ay doon po sa St. John Lateran. Magayunan po itong simbahan na ito, at nandoon of course si St. John the Baptist, yun po. Maganda po ang paalala sa atin sa ebanghelyong ito. Bakit? Sa ebanghelyo bukas ay ebanghelyo kung saan si Jesus ay pumasok sa templo. Nagalit po siya. Holy anger ang tawag doon. Sabi natin, ang Diyos pala nagagalit. Yes, in a way, yes. Anthropologically, yes. At si Jesus nagalit. Bakit? Ginawa, dahil sa pangbabastos, sa pagsisira. Kaya nga, kung ano ang dapat, yun ang dapat at nararapat. Kung ano ang layunin, para saan ba yan? Kaya nga, noong nakaraang First Friday, ang sermon ko po, ganun po eh. Lahat po tayo ay katiwala ng Diyos. Tungkol po yun sa katiwala kasi na nagdarambong. Yung katiwala na paalisin na siya sa kanyang pagiging administrador. Lahat po tayo katiwala lamang. At bilang katiwala, gamitin po natin ang lahat na pinagkakatiwala sa atin ayon sa kanyang layunin. Ayon sa kagustuhan ng Diyos, hindi ayon sa kagustuhan natin. Kaya nga, talaga, tatanggalin tayo. Kasi hindi mo ginagawa ang ikabubuti. Kaya tingnan mo mga tugang, makikita natin yun. Mamamatay tayong lahat. Tandaan po natin ito, hindi po natin hawak ang ating buhay. At hindi rin po natin hawak ang panahon. Ang hawak lang po natin ay ang bawat pagkakataon. Kaya habang may panahon, gumawa na po tayo ng mabuti sapagkat binibigyan pa rin tayo ng pagkakataon. Ang panahon hindi po natin hawak. Kaya napakahalaga po ito. Habang may panahon pa, maghanda na po tayo. Kasi lahat po ay mawawala. Lahat po ay lilipas. Ang Diyos lang po ay hindi lilipas. Lahat po tayo mamamatay. Tandaan po natin, walang sino mang ditong tao na hindi mamamatay. Kaya nga, bago tayo mamatay, sana po tayo ay laging nakahanda. Gawin po natin, ano ba ang gusto ng Diyos? Yun po ang tanong. Ginagawa po ba natin ang kagustuhan ng Diyos?
o ginagawa natin ang kagustuhan ng tao lamang o ang kamunduhan lamang o kagustuhan lang natin. Tandaan po natin, pag ginawa natin ang kagustuhan lang natin, ang tanong, mapupunta ka kaya sa langit? Ano? Tanging paggawa ng kagustuhan ng Diyos ang paraan makapunta tayo sa langit. Babalik muli si Padre Woods pagkatapos ng mga paalala. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. It's time to party, celebrate, and say cheers because the Drink Fest is finally here. Get ready for big discounts and exciting bundle deals on your favorite spirits, wines, beers, and beverages. Plus, here's something exclusive for all MRC and MBC members. Enjoy a mix and match gift combo with a minimum qualified single receipt purchase of beverage products at the Metro Supermarket. Available every Wednesday to Sunday during the promo period. See poster mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTV 240357 Series of 2025. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Sabado pet sa 8 kang bulan ning Nobyembre 2025 kung saan si Father Butch po ay nagpaparumdum lang, ano? Nagpapaalala lang po, ano? At minsan kasi hindi ba may mga taong pag pinapaalalahan na nagagalit. Kahit mga bata, anak, umuwi ka ng maaga, huwag ka magpapagabi, huwag ka magpapaumaga kasi dyan sa daan may ano dyan, may drug addict dyan, baka ikaw pa naman napakagandang anak baka ma-rape ka. Yung bata hindi naniniwala sa kanyang mga magulang. Oy, hindi walang mangyari sa akin. Ano nangyari? Umuwi siya ng mga bandang alas 12. Tama yung sinabi ng magulang niya. Ay may mga drug addict nga doon sa kalsada. O pinagsamantalaan siya na rape. O mami, tama pala kayo. Kung sumunod lang ako sa inyo, hindi sana ako na rape. O tingnan mo, yan ang problema sa atin. Kailan ka susunod? Pag may nangyari na? Kailan ba tayo kikilos? Pag tayo patay na? Wala ka na, hindi ka na makakakilos. Habang may panahon, may pagkakataon. Yan ang sermon ko ng First Friday doon sa San Vicente Ferrer, sa Tabaco. Kasi hindi po natin hawak ang panahon. Ang may hawak ng panahon ay ang Diyos. Ang may hawak ng ating buhay ay ang Diyos. Kaya nga binibigyan lang tayo ng panahon. At sa panahon na yon, ang hawak lang po natin ay ito. Ang pagkakataon, opportunity na po ito. Kaya sa bawat panahon, make it an opportunity to do something good. Kasi lilipas ang panahon at pag nawala na ang panahon, wala ka ng pagkakataon. Kaya nga yung mga patay, wala nang magagawa. Kaya nga, ako ay uwi doon sa San Jose. Kasi totoo, yung patay, wala nang magagawa. Pero dahil tayo'y buhay, may magagawa pa rin tayo sa mga patay. Kaya nga, pagmimisa po natin at ang ating mga sakripisyo, ang ating mga mabuting gawa, ay ating inaalay sa kanila. Kasi para sa ganun, sila po ay matulungan natin. Yung mga walang magagawa, dapat tulungan ng may magagawa. Halimbawa ito, yung mga
unable kasi hindi siya talaga makalakad dahil sa yun nga kung walang magbubuhat sa kanya, wala talaga, hindi siya makakalakad. Kasi nga yun, kaya tulungan mo para makabuhat. Yun po ang importante. Si Father Butch nagpapaalala lang po, kasi bato-bato sa langit, kung tinamaan din kayo, mag-aalit na kayo, pero nagpapaalala lang po ako na maibalik po kayo sa kabutihan. At kasi gusto ng Diyos na maligtas po kayong lahat. Ayaw ng Diyos na tayong lahat ay mapahamak. Ayaw ng Diyos na tayo mapunta sa kapahamakan, sa kaparusahan. Gusto ng Diyos na tayo ay maligtas lahat. Pero paano tayo maliligtas? Magbago. Ang importante magbago, magsulsol. Importante magsulsol. At balikan po natin yung ebanghelyo kung saan basahin ko muna ang ebanghelyo para bukas, napakaganda po ito. Ang ebanghelyo sa pagdiriwang natin ng kapistahan ng pagtatalaga ng palasyong simbahan sa Laterano, kasi St. John Lateran bukas, ito po ang ebanghelyo galing sa ebanghelyo ni San Juan, kabanata 2, talata 13 hanggang 22. Malapit na noon ang Pasko ng Hudyo at umahon si Jesus sa Jerusalem. Natagpuan niya ang patio ng templo, ang mga nagtitinda ng mga baka, mga tupa at mga kalapati, at mga nakaupong tagapagpalit ng pera. Kaya gumawa siya ng panghagupit mula sa lubid at pinagtabuyan ang lahat mula sa templo, pati ang mga tupa at mga baka, at isinabog ang pera ng mga tagapagpalit at ipinagtataob ang mga mesa. At sinabi niya sa mga nagtitinda ng mga kalapati, alisin ninyo ang mga ito. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama. Naalala ng kanyang mga alagad na nasusulat, tinutupok ako ng malasakit sa iyong bahay. Kaya sumagot ang mga Hudyo, anong tanda ang may papakita mo sa amin at ginagawa mo ito? Sinagot sila ni Jesus, gibain ninyo ang templong ito at ibabangon ko ito sa 3 araw. Sinabi naman ng mga Hudyo, 46 na taon na itinayo ang templong ito at ibabangon mo ito sa 3 araw? Ngunit ang templong katawan niya ang kanyang tinutukoy. Nang ibabangon siya mula sa patay, naalala ng kanyang mga alagad ang sinabi ni Jesus. Kaya naniwala sila sa kasulatan at ang salitang sinabi ni Jesus. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita na ating marinig bukas pag nagsimba tayo bukas sa linggo. November 9. Ano mo, tayo mga Pilipino ay mahilig maglinis ng ating mga bahay. Kahit walang okasyon. Yan, napakaganda po, malinis. Ito ay dahil ay paniniwala natin na kung maayos ang bahay, tandaan po natin maayos din ang buhay ng mga naninirahan dito. Hindi ba? Kayo po ba'y naglilinis ng bahay kahit walang okasyon? O baka naglilinis lang kayo ng bahay tuwing may okasyon? Alam mo, maganda po. Ito pa'y magandang kaugalian ng mga Pilipino. Kaya malinis ang bahay. Pag ang bahay ay hindi malinis, ay hindi ugaling Pilipino yan. Ugaling yan, tamad po yan. Alam mo, ang disposisyon na ipinakikita ni Jesus sa pag-aayos at pagtatama sa mga nagtitinda sa templo ay hindi nagmumula sa galit, kundi sa pagmamalasakit, buhay ni Jesus. Ito po ay pag-ibig. Tandaan po natin, pag tayo ay nagkukorek, ang pagkukorek po natin ay hindi po dahil sa galit, kundi dahil sa pagmamalasakit at pag-ibig. Alam mo, nais ni Jesus na ang templo ay gamitin ayon sa kalooban ng Diyos. Is a house of prayer. Kaya nga,
ito'y nagpapakita na sa kalooban at buhay ni Jesus, naroon ang kanyang pagtupad sa kalooban ng Diyos. So ating pagbasa, maliwanag po na ipinapaabot ang halaga ng templo ng Diyos. Mahalaga po yun. Ang pagrespeto po sa templo ay ngayon, pag nagsisimba tayo, anong ginagawa natin? Alam mo, doon sa Dubai, na ako'y humanga dahil ako po'y nagsimba nung linggo sa Dubai. Sa Dubai po, may 2 simbahan lang doon. Doon sa St. Mary's Catholic Church sa Dubai City, at doon sa malapit sa may Abu Dhabi, pero malayo-layo na po yan sa Dubai. So ilang kilometro po yun, malapit na po sa Abu Dhabi. At alam mo mga tugang, ang nasimbahan ko is an English Mass at maraming mga Indian. At natutuwa po ako doon sa mga Bombay, mga Indian. Taga-India po, mga Bombay, Indian nationality. Marami silang Katoliko pala. Ang dami. Mga anak nila, pagkatapos alam mo, tahimik na tahimik. Ibang-iba. Sabi ko nga, tingnan mo ibang-iba. Ibang-iba sila Pag nandoon sila sa simbahan, tahimik, taimtim na nagdarasal. Walang ingay. Pero bakit dito sa Pilipinas? Tayo dito sa Pilipinas, pag pumasok sa simbahan, ang ingay-ingay. Hindi tayo gumagalang. Sana po, balikan po natin ito. Ang pagrespeto sa templo ng Diyos. Mahalaga ang mga istruktura tulad ng palasyong simbahan sa Laterano bilang mga konkretong tanda ng Diyos na mamamayan sa gitna. Pero mahalaga po, sabi nga, ang simbahan ay hindi po gawa sa bato, kundi po gawa sa puso ng tao. So ang simbahan po, ay ang lugar na kung saan tayo ay nagdarasal. Alam mo, si San Pablo, sa ikalawang pagbasa, walang iba, ang tinutukoy niya, walang iba kundi ang simbahan ay ang ating mga sarili, ang kabanalan at kalinisan ng kailangan ding protektahan sa atin. Okay? Kaya nga, magandang itanong natin sa ating mga sarili. Ito po bago tayo magwakas. Gaano ba natin pinahahalagahan ang presensya ng Diyos sa ating mga sarili, sa ating mga simbahan? At paano rin pinahahalaga natin ang presensya ng Diyos sa kalikasan? Sana po ako'y nakapaghatid sa inyo ng impormasyon, inspirasyon, asin bendisyon ngunya na hapon. Ito po muli si Father Bus Bombasi Open nagsasabing, Diyos maray na hapon sa Indugabos and God bless. See you again this coming Monday. Bye-bye. Thank you.